Good morning, guys! Ayun. Paliligo ako muna sa shop na kung lagi ko kasi namin na nakalimutan. May alakad na naman ako ngayon. Baka di ko na naman magawa. So, alas 8 pa lang naman. Good morning! Good morning! Playful Poknut! Ang yabang, oh! Ang yabang, oh! Oy! Ang yabang, oh! Ang yabang yun, oh! Ang yabang yun, oh! Uy, sus! Ayun, tapos hinilip ko na lang yung yung ito binlunch ko muna siya sa mainit na tubig din bago sa sabaw kasi lagay ko yan sa ref kagabi para mainit na mainit. Sarap dun sa sa kinainan namin, guys. Sobra sarap, oh. Tignan mo yung siomai nila, iba. Talagang shrimp ang laman tsaka pork. Hindi mo na yung nila. Sausawan? Haluin mo kasi hindi pa nahalo yun. Nanonood na nga. Anak, kumiitim yung batok mo, anak, ha? Huwag masyadong magbilad, ha? Ano yung bilad? Magpa-araw. Gadit na ako, guys, na Blagelia kahapon. Ang labo din nitong nitong supplier ng Yamashiro. So, sabi kapag tawag dito, marami yan yung kinuha. 74% off. Eh, yung computation niya is amount, SRP nung yung soap, 900, less 50%, and then yung yung amount nun, ililess niya ulit ng 24%. So, ang papatak is 380 pesos yung yung per piece. Eh kapag kapag kinompute mo as 74% talaga yung yung as buo, hindi yung inating niya pa sa dalawa na 50% tapos 74%. Ang papatak guys is 900 less 74%, papatak each bar is 234 pesos lang. So ang layo ng difference niya sa sa 380 pesos sa 234 pesos, diba? So, kaya nagtatalo kami ngayon. Sabi ko, iba yung computation mo, eh. Sabi ko, why not, parang niloloko mo ba yung yung mga, tawag dito? Yung, dito? Yung mga katulad ko nga, yung mga reseller, sorry, hindi ako nakahuban. Ayun. Kasi, habang naliligo ako, sabi ko, parang pareho lang doon sa pinaka-minimum nila na kasi minimum nila is 30%, 30 pieces. Yun. Kaso, nung nag-inquire ako sa ay nako, pinagpipilitan niya talaga na na 2 beses niyang niles yung so, baka i-cancel ko to, sorry. Hindi. Nakakaloka, kaya nga sobrang dami na nang kinuha ko para para makales ako, and then para tawag dito, ma-discountan ko din yung SRP ko kasi namamahalan nga sa 800 pesos, diba? Tapos same lang din pala. Kaya ayos ko. Kaloka ka. Bala siya, cancel ko yun. Ako pupunta ngayon. Kainis. Pinaglalaban niya talaga, guys, yung yung 74% na niya. Ganun yung computation. Nainis ako, kaloka. So, ayun, since tawag dito na nakapag-close na kami ng deal kahapon, tutuloy ko na lang, pero hindi matutuloy yung ko, yung pag-markdown ko. Sayang naman kasi yung habol ko talaga, kaya kumuha na ako ng sobrang dami talaga kasi para ko nga ma-afford nung iba kasi sobrang mahal niya talaga, guys, for 800 pesos, diba? So ayun lang, kaya ayun, business talaga yung kailangan mo sumugal. Kaya mo na. Be professional na lang kasi nakapag-deal na kami kagabi. Diba? Mahirap yung gano'n na atrasabante ka. So, yun. Push lang. Be positive. Business is business. Ganun talaga. So, ayun nga. Yung himuto ko lang is bakit kailangan niyang i-split ng 50% and then 24% para maging 74%, diba? Kung talagang gusto niyang 74% ang maliles ng ng mga wholesaler, distributor is yung regular price times mo sa 74%, ang maliles niya is 600,
nasa 600 ata. So, papatak lang ng 200 plus talaga per bar. So, kapag gano'n kasi yung yung lumabas, nasa 230, 250 kunwari yung bar, mabibenta ko siya ng 500 lang. Yung, yung per bar. Diba, ang laking difference na sa 800 tsaka 500 na, na regular price ng mga wholesaler. Kasi yung pinaka, niya talaga guys, pinaka SRP niya is 900, 899. So, parang, sabi ko, na nga ako ng 99 pesos, diba? Parang, nag-markdown na ako. So, ayun, sayang. Pero, ayun nga, since malapit na tayo guys, mag 10K, magpapag-giveaway ako ng Yamashiro soap ng 10 pieces. Ayun, para sa inyo guys, sa mga hindi maka-avail nun kasi nga sobrang mahal. Magpapag-giveaway ako nun. So, abangan nyo. And what else? Ano pa ba? Medyo uminit lang yung ulo ko doon, diba? So, ayun, pasensya na kayo. Ayun lang, nagpa-prepare lang ako. And, yun lang, soap na lang ngayon guys yung gamit ko. Yung Yamashiro soap na lang. Kung hindi rin lang talaga siya sobrang effective and ganda. Hindi ko siya papatulan talaga eh. So, ayun, since maganda siya, okay naman, worth it naman. Pero, shit! Sayang talaga yung diba? Yung mama-markdown ko na 300 pesos na maliles sa 800, diba? Kasi para sa inyo yung mga buyer eh. Kaso, medyo, inchik ata itong kausap ko. Kaya talagang firm siya sa kanyang desisyon na gano'n ang 74% niya. Pasensya na guys, na nag-rant ako about sa business. Para meron din kayo, diba? May idea din kayo kung paano makipag-deal, kung paano makipag-negotiate. So, yun lang. And, yun nga, Yamashiro soap lang gamit ko. And then, ay, shucks. Pag ito lang, quick FX lang. Yung CC cream, kasi ayoko mag-foundation. Ito, very light lang to sa face. And, nakukonceal nyo din kahit paano yung mga tira-tira ko pa dito. Oh. Yun. Ang hindi pantay yung ko. Pupulbos na lang ako ng powder. Loose powder. Johnson's. Yun, hindi pa pala ako Ayan. Kumuha na ako ng malaking dio, guys. Kasi ubos na yung maliliit eh. So, wala na. So, kumuha na ako ng malaki doon sa store. So, ayun guys, balikan ko kayo and sama na lang kayo sa pupuntahan ko, okay? Nakaligo na yan guys. Bango-bango na yan. Bango-bango na yan. Nilalabang ko yung niya. Hindi ako nakabili ng tag dito. Yung damit niya. So, wala siyang pamalit. Ayun, palis na ako. Naglagay lang ako ng konting tint sa sa face ko. Konting-konti lang kasi kapag naarawan na ako or napagod. Alam mo yung pag uminit na yung katawan mo, yung sumisingaw na. Para na akong sinampal, diba? So, konti lang yung nilagay ko. Lipid cheek tint lang. And kilay, that's it. Lang, diba? Ganda ng Yamashiro soap. Breakfast tayo, guys. Nagkita na kami nung ito na yung Yamashiro soap. Medyo may kabigatan. Hindi ko alam kung paano dadalhin to. Baka tayo ko na lang din si Froggy. Magkakundo ko. Kasi talaga yung sabi nga ni Kuya, ma'am, kayanin mo kaya ito? Sobrang bigat. Anyway, let's eat lang muna. Yan, club sandwich lang and then chocolate drink. Hey guys, I'm home na. Kanina pa actually. Ang naman ni Poknot, ang harot-harot. Aray ko! Ayan, nakaligo naman niya si Poknot. Aray! Pababain kita, ha? Maharot ka! Ouch! Ouch! Harot-harot dito, Poknot na to ay. Aray ko! Ayun. Grabe, ang bigat talaga nung sabon. Nag-grab na lang ako kasi hindi ko talaga kaya siyang dalhin. Baby, mamaya na ha. Kung harot bablog ako. Hindi ko siya kayang bitbitin sa papuntang MRT ulit. Sa kabilang side naman para pauwi ng Pasay. So, nag-grab na lang ako. Ay! Nagagatuma. Aray ka! Kulit ka. So, yun. Chinaga ko na lang guys. Tapos, dyan ako pinaba sa may, tapsihan. So, inano ko na lang, chinaga ko siguro 10 hakbang, stop, 10 hakbang, stop. Kasi, wala si Jepo, siguro pumasok. Alam ko, Sabado may pasok yun, and then nasa school na sila, nasa school na sa, nasa store na sila, dayan. So, wala din akong, mahinga ng tulong. So, ako na lang, talaga, para sa,
Para sa ekonomiya eh, halos lumabas na yung yung mattress ko sa bigat eh. No? Anyway, ayun, nakauwi naman ako ng safe and ayun nga, inantay ko ni Poknat at gusto makipaglaro. Ang kulit-kulit, nilaban ko na yung damit niya. Tapos, uploaded na yung vlog kahapon kasi iniwan ko yung nag-upload bago pumunta ng ng Trinoma. Tapos, ouch! Bad, Poknat! Bad! Di kita bate, nakagat ka eh. Tapos punta kami ngayon ni Chris sa hindi pala ako nasundo ni Daddy. Hindi, kasi napuyat daw siya kagabi kay Groot at iniwan namin medyo matagal, 'di ba? So, yun, nagtampurot yung yung panganay namin na Rico. Sakit-sakit naman yun eh. Aray ko. Aray ko ha. So, yun. Tapos ano ba? Mamaya na yung alis namin, madaling araw, alauna. Kaya, kailangan kong bumili ng ni Chris ng, ano ba yan, ano ba yung guard yung pang swimming. Screen guard yung naisip ko eh, no? So, yun kasi yung last time na ginamit niya sa pagpunta namin ng ang Karamuan is maliit na. So, kailangan palitan na. So, yun. Punta kami mamaya sa sa shopping para bilan siya. And then, prepare ko na yung mga dadalhin. Ayun lang, guys. Ayun, sinasabi ko sa inyo yung effect ng Jap soap. Kapag nainita na ako, is lalong pinkish na Ay, wala na nga yan yung wala na yung lipid cheek tint na nilagay ko dyan. Kasi na ako kanina, nagpunas na ako. Pero, mula-mula siya. Ang ganda. So, ayun lang. Kaya pinatulang ko pa rin kahit na medyo nagkasagutan kami kanina ng supplier. Kasi, naman talaga, parang nakakadaya yung niya, yung computation niya, 'di ba? Kung hindi mo masyadong nagko-compute kung puro oo ka na lang, is parang alam mo yun. Business is business talaga, guys. So, ayun nga. Business minded lang masyado, syempre. And ayun nga, sabi ko sa inyo, gusto ko na ma-markdown kasi yun para maging affordable sa iba, and gusto ko kasing lahat makatry, ma-afford nila yung ganda ng soap na yun. So, ayun lang, and as promise nga, papag-giveaway ako na ng 10 piraso. So, yun, pag 10K natin. Ayun lang, pahinga lang ako konti at Poknat na to. Hoy! Nagawa niya sa ko. Magaling na siya, guys. Ito talaga, sobrang sobrang, 100% okay na yung balat niya. Kaya, pwede na siya dito sa kama. So, kulit bulilit nga lang, ibugbog ito. Sige, lunukin mo yung piso. Sige lang. Aray na naman siya. Aray ko! Aray ko! Oh, wait. Ouch! Ay. Aray ko! Aray ka! Aray ka, sakit na mga agad. Loko ka. Agad ka. Napagod ang bok na to. Nakatulog na. Ang likot. Excited na matagal. Bakit yung ito? Ayan, 320. Retail price. Ito, 115 lang. Kasi dapat green din. Ganyang kulay. Black, green. Oh, tapos blue yung Okay na to. Okay na to. Parehas lang naman to eh. Ito shirt ko na Tingin. Okay na yan sa'yo? Loko. For home na, guys. Ayun, may bad news kasi ako na receive kanina pagdating namin. Kaya namamagayamat ako. Lalabas sana ako para bumili ng ibababad para pang barbecue namin tomorrow. Kaso ayun nga, naiyak na ako dun sa balita nung ate ko kasi si Mocha yung anak na Maggie na pina-adapt ko sa pinsan ko sa Bicol is nasagasaan. Dito yung tama sa sa may liig bandang panga. So, ayun, delikado. Tapos yun, nakakalungkot lang kasi, diba,
Kahit hindi na ako yung nag-alaga, lagi ko pa rin siyang pinapollow up sa ate ko, gano'n. Ate, kumusta? Although yung ate ko nasa Dubai ngayon, tapos yung mga anak niya kasi, maalaga talaga yun. Kasi, baby nila yun si Poknon eh. Talagang pinagawan pa yun ng bahay, pina-aircon pa yung bahay doon. Tapos gano'n, nakaka-hurt talaga sobra. Iyak nga daw, nang iyak din yung, yung ate ko sa office ngayon eh. So, yun, sabi ko, dalhin agad ni tita sa vet para maagapan. Kasi, mamaya may basta, kasi pagka ganyan, di ba, dapat vet agad. So, ayun, dinala naman daw agad and waiting na lang sa, sa resulta. Pero sana maging okay kasi grabe, nakakagalit talaga yung mga tarantadong, tarantadong mga truck driver na akala mo bato lang yung, yung sasagasaan nila. Pwede naman magbusina, yung mga ganun kasi lalayo naman din yung aso. Ay, kainis, sobra. Hindi ko talaga napigilan kanina guys yung yung gumawa talaga, yung bongga talaga. Kasi ko ni Meggy yun eh. Sobrang sakit na nga sa loob ko nung dinala yun sa sa Bicol. Tapos, lalo po ganyan yung ibabalita sa akin. Hindi ko naman din sila sinisisi kasi aksidente. Pero, ayun, sobrang nakaka-hurt lang as nag-alaga kay Buka ng ilang months. Grabe. Ay, masikip sa dibdib. Di ko talaga kaya pang yung malabas na sana ako eh. Na parang napakalma ko na yung sarili ko kanina. So, ito, kwento na naman ako sa inyo. Ouch! Nangangagat. Nakakainis eh. Oh, tiyan, palo na kita. So, ayun. Sana makasurvive si Mocha Tota. Nakakatawa si Jasper, guys. So, kapag nakikita niya na ako, kumakawag-kawag yung buntot niya. Nakakatawa. Ayan, no? Magkaka-time din akong paliguan ka, Jasper. Gagaling ka rin. Ayun. Kakainin ko lang siya. Yan na. Gusto ko gumaling ka eh. No, dito na lang. Oh, yan. Kain ka na. Yan. Ikaw naman, Puklit. Puklit. Ito ka na, dali na. Dali. Dali. Tulog na doon, dali. Ayun, nag-ano pa kasi ako eh. Nagpe-prepare pa ako ng mga dadalhin. Inantok na ako. Pero kailangan. Si Chris, pinatulog ko na muna. Ayun. Tapos, ano ba? Yun. Kunin ko pa yung namin. Rice cooker. Ano pa ba? Yun. Kutsilyo. Puti na lang may maliit akong kutsilyo dito. Wish ko lang nandito pa. Oh my gosh. Ayun. Sa ilalim. Ay! Ayan na tayo. Guys, nagulo ko na. Food tong. Kasi mag-iihaw. Ano pa ba? Ito, syempre, hindi mawawala. Tsara, tsaka, suko, at tsaka yung butcheron. Ayan. Ayusin ko lang, guys. Tapos, mag-freshen up ako. Hi, guys! Finally, nakapag-freshen up na rin ako. Yun, nadamitan ko na si Poknat. Ay, bibili pa pala ako ng diaper. Ayun. Kasama ko yan eh. Kasama din si Natsu. Yun, tsaka si Groot. So, sana okay sa beach na yun yung aso. Yun. Kasi walang may iwan kay Groot eh. Hindi rin talaga siya pwedeng iwan lang sa Pasig. Nakasama lang si Mami. So, kailangan lagi naman kasama si Grootin. And since malinggit lang naman din kasi si Poknat, sama na rin naman. Ayun, nakakaamoy nga ako ng overnight kasi hindi kami mag-overnight kaya alis kami ng mamaya alauna para alas 5 nandun na, so may enjoy yung buong araw, diba? Tapos parang 12 hours kami doon. So ewan ko lang kasi dadalhin si Kari, si Tonton, tapos yung isang van sa mga kaibigan naman yun ni Dayan. So yun, pero nagdala ko ng ng extra
namin damit. Just in case lang. Nakakaamoy talaga ako ng overnight eh. So, yun lang guys. Good night. We'll see you tomorrow. Inantay ko na lang sila daddy kasi papunta na daw sila. Sila kasi pinasama ko ng isang yung nagturo sa kanya mag-drive. Kasi, syempre, unang sabak ni Froggy sa long drive. And then, mamaya, antok-antok hindi ba? So, kailangan may may co-pilot siya. Ako, hindi ako pwede kasi talaga matutulog ako sa biyahe, guys. So, yun lang. Good night. See you tomorrow.